Hi guys, for today's video, ngayon ay pupunta kami ngayon sa Pakalat. Ayan, syempre kasama ko si Ate Melda, si Mabel, at si Ate Janet. Kasama ang kanyang mga anak na si... Ano pangalan mo, ate? JM. JM. Pangalan mo? Jelay po. Oh, Jelly. Kaya arat na, pupunta kami sa Pakalat. Sama kayo sa biyahe. So, ayan nga guys, no, pupunta na kami ngayon sa Pakalat. No, kasama yan, nakagarong kami ngayon. No, ang oras nga pala ngayon ay, yan syempre, no, mamaya magpapa-shoutout tayo sa mga nagpapa-shoutout dyan. Kaya hello sa mga team mga tarim dyan. Kaya shoutout na rin ako sa team mga tarim. Kaya ingat tayo. A few moments later. $2,000 later. Pa-shoutout tayo kay The Happy Mommies. Tulungan din natin mag-grow ang kanyang YouTube channel. Nasa aking description ang kanyang link. Maraming salamat po. Tulungan natin siya. So magbabayad kami ng 10 pesos per head. Dito lang yan sa Pakalat. Yan, meron kaming ticket. Ilan tayo? 7 tayo, di ba? 5 na lang, ma'am. Hello. 15 na lang po. Magkano po? 15 na lang po. 50 pesos discount. 15 na lang po, ma'am. Discounted. Ito yung ticket. A few moments later. Pupunta kami sa pinakadulo talaga ng hanging bridge na to. Kasama ko si, pangalan mo ulit? Jella at saka si, yun, yung balyena yun, kaya arat na. So ayun nga guys, yung mga kasama ko nandoon, halatang takot na sila kasi nasa halos 3/4 na kami nitong hanging bridge dito yan sa Pakalat mga Tarampangasin. Okay lang kayo dyan? Kung bali kung nandito ako sa taas ng hanging bridge, bali makikita mo ang lahat ng mga nare-rent dito for only 150 pesos. Ayan. Kitang-kita mo rin yung mga view. Dito lang yan sa taas ng hanging bridge. Guys, no, success, no, bali nakatawid tayo sa pinakadulong bahagi nitong hanging bridge. Ay, ito yung isa kong kasama, tsaka yung isa kong kasama ay nandun pa sa dulo. Ang hanging bridge ay may lawak na 75 meters. Na yan, isa sa mga tourist spot dito yan sa Pakalat mga Tarampangasin. A few moments later. Sobrang daming tao today. Kung makikita nyo yung mga bicycle, then yung mga tent nila dito, ayan sa gilid. Then ay yung mga kids, syempre may mga support din sila sa mga kids nila kasi syempre baka if in case na malunod, meron dito yung pinakabubuong ng lifeguard, kaya andun po yung lifeguard natin. Kaya safe yung paliligo dito, pero ingat lang kasi huwag tayong maliligo kapag tayo ay lasing kasi syempre possible talagang may malunod dito sa Pakalat. No. Kamusta natin isang balyena? Gabi nagatahan. Hi. Kamusta ka naman? Enjoy ka ba? Isang balyena ang kasama ko. Ayan, lumubog na siya. Ito yung isang balyena. Sabay-sabay tayo lulubog in 3, 2, 3! Dito lang yan sa Pakalat mga Tarampangasin, kaya alam na!
So kung nag-enjoy ka sa aking video, kaya kindly subscribe and click na notification bell para updated ka sa aking YouTube channel. Maraming salamat po mga kadukyan. Kaya alat na dito sa mga trampang Pangasinan.